Parang kanyo yan, oh. Dahil hindi ako bago na sa shooting. Ay, ayos mo kasi wala pa na ngayon. Sasakyan kita. Sakay na! Sasakyan kita. Sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Basta't sasakyan mo rin ako. Sasayaw. Sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Basta't sasakyan. Sayang. Yun! Yun! Ay, sasayaw pala. Sasayaw dito. Sasayaw. Yun! Magsawa ka.